Philippines Network, Radyo Ronda, DWIZ Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. IZ Balita Nationwide. Karambola sa DWIZ, programang sasagutin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ, tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ, programang pwede kang mag-uusap, pero for now, pwede ka rin mas-crack. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Isuzu Jangles, we've got your back. Isuzu Jangles, your partner through it all. Isuzu Jangles, Isuzu Jangles, Isuzu Jangles. Let's journey together. Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento, opinion sa aming mga text line o tumawag sa aming hotline 470-1750-54. Karambola Nationwide. DWIZ. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Babalik ang Karambola, kasama pa rin si Impilan, Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, ako po si Trixie Cruz Angeles. Mayroon po tayong very extra special guest. Yes. May ube. Nagdala ba kayong ube? Mas Jonathan, pa-introduce. Astro del Castillo, a respected analyst, stock market expert ito. Oo. Yan ang mga kasing kategorya ni Congressman Joey Salceda. Okay. Sige po. Magandang umaga, Prof. Ay, good morning po. Prof, may tip. Alam mo, yung mga tao, kababayan natin, pag merong nakilalang ganyan, sa stock market analyst, sa unang tanong, parang karera, Ganon? kabayo, may tip ba? Para sugal yung stock market eh. Okay. Pero sir, ang siguro gusto ko i-highlight ngayon, every time na may crisis po, madami nagtitake advantage, madaming scams. Yes. So sana yung mga listeners natin should be worried. Ang SEC nga, dami na sinuspending mga kumpanya. Tinanggalan ng registration. Pero it's unfortunate, until now ang dami pa rin na-scam. Pyramiding scam. And billions ang involved, no? So sayang yung ikot ng pera. Ang pinakasikat na scam dito yung Ponzi scheme di ba? Yes. Paliwanag ko lang, Astro. yung Ponzi scheme may promises of huge return on investments. Halimbawa, sasabihin nila sa inyo, 30% a month, 40, 50% a month. Pahiramin mo sila, bibigay mo yung pera mo. Sa simula, ibigay sa'yo. Ibigay sa'yo yung kita mo. 30%. Sa umpisa. Siyempre, may inganyo ka ngayon. Sayang naman kinikita mo, i-roll mo na lang. So, roll ka lang ng roll. So, compute lang ng compute kung magkano na yung pera mo. Hindi mo na nakikita yon, nasa kanila yun. Hindi mo nakukuha Okay. Sila na. Ganyan ho yung scheme na yan. Ngayon, paano nila nagagawang mababayaran yung mga nauna nag-invest? Kumukuha sila ng investments sa iba naman. Kaya yung pyramiding style na yan, yung tinatawag na inverted pyramid. Okay. Yung marami hong nagtutulong-tulong sa simula, marami nagtutulong-tulong sa simula para ma-suportahan
para masuportahan yung scheme. Okay. Darating araw, mauubos yung makukuha mo ng pera at babagsak yun. Yan ho yung tinatawag na pyramiding. Okay. Pero inverted pyramid yun. Nasimulan niya ang Ponzi scheme. Karamihan ho ng nababalita sa pahayagan, kamukha nga sinabi ni Prof, ganyan. Promises of huge, big returns. Pag ganyan ang sinasabi sa inyo, magduda na kayo kasi walang negosyo na kaya makapagbayad ng 30% o kahit 20% a month. Pera lang siguro kung drugs. Maski drugs, baka hindi. Yan. Oh, maski drugs, hindi. Maski drugs, hindi. It's either illegal or immoral. Hindi. So, alarm bells should be ringing kapag malaki ang pangako. Okay, yeah. Maganda, napakaganda ng observation ni Prof. So, talamak ngayon yung mga Importanteng maintindihan natin kung anong nangyayari dito sa mga players na ito. Pero sa tingin nyo, as we are recovering, anong mga areas, sectors ang sa tingin ninyo magkakaroon ng movements in terms of investments and in terms of possible returns? Ang tingin nyo? Actually, sa finance investment sir, madami. Actually, ang dami ko ng emails and mga meetings with foreign investors, especially yung recent amendments dun sa Public Service Act. Okay. Yung mga, nung inopen up niya ng gobyerno, yung ng kaunti, yung ating ekonomiya sa mga foreign investors. So, definitely, andyan yung mga sa telcos, yung mga retail, foreign retail outlets na exploring. Yes. So, ang dami po. Interested sila. I think this, those three amendments really opened yung floodgates sa additional investments in the future, no? Kailangan lang talagang mas maayos yung bureaucracia, mas mapagandahin, no? And syempre tinatanong rin nila kung online na rin. So yung digitalization na effort talaga ng gobyerno sana matuloy, no? Mapabilis. Bilis na. Internet, no? Oo, kasi para Very crucial, ano? kasi po para yung mga permit natin, yung every year na nire-renew mo, business permit, lisensya, lahat. Hindi ka napipila. Ease of doing business. Yes, isa pa ho yun, no? And also yung mga kababayan natin na hanggang ngayon pila ng pila, passport, and whatever na kailangan nila every year. Sana shortage maayos pa na nga yan. ng passport eh. So kahit yung tinatanong ng investors, no? And then, syempre po, meron na rin nag-express ng interest sa agriculture. Nagulat nga ako. And sa energy, no? Energy. Yan po yung mga na-encounter natin ngayon, Manong, no? So, sana po, ang tanong ko sa kanila, how about, sabi ko, parang hindi kayo concerned sa politika, sa eleksyon, ha? Parang wala kayong tanong. Bakit ang ating stock market? Nasabi mo kasi yan, investment, interested sila sa Pilipinas. Generally, kasi maganda ang pananaw, ang forecast sa Pilipinas. Kaya syempre, marami interested mag-invest ngayon. Napakagandang vehicle ng stock market for such investments. Halimbawa, ako maliit lang akong tao, hindi ko naman kayang pumunta ng Pilipinas and to put up a factory. How do I ride on the success of the Philippines? Hindi ba through the stock market? Through IPOs. Through IPOs, yung mga ganyan. Yung market natin medyo manipis eh. Palaki na yan. Palaki na po yan. Lalaki rin yan. Nag-improve naman po. And napakakonti ng listed companies. Yes. Pero at least ngayon, medyo na-encourage na. Madami na nag-lilist. Nagpapalista. Halimbawa, ito, matagal ko na, Mercury, hindi listed dyan. Hindi. Ang laki niyan. Unilab, hindi listed dyan. Ang lalaki niyan. Dami, yung top 1,000 na lang po yun na lang ang mag-list. Meron ka na 1,000. Merkado. Buhay na yan. Buhay na merkado. Why?
what prevents them from From listing. listing? Well, number one, compliance po. Yung iba ayaw talaga. Masyado stricto. Madaming stricto, madaming submission. Pero yung iba talaga hindi rin maayos yung libro, lalo na yung coming from a family-owned corporation. Isa pa Ayusin pa nila yan. Ayusin pa nila yun, no? Which is good naman kasi we're protecting the investing public naman eh. Oh, pero yung nabanggit ko rin investments po kanina, hindi lang sa financial markets. It's really foreign direct investments. Lock, stock, and barrel. Magtatayo. Brick and mortar. Yes, no? magtatayo. Factories. And then eventually mag-list yan. Yun Kasi ang alam naman nila na financial capital markets ang avenue for more capital rin. Hindi ba? Oo. Pero halimbawa, requirement ng BOI yan. Pag ikaw humingi sa akin ng incentive, kailangan mag-public ka, listed. Hindi napapatupad dyan, Prof. Hindi. Ayun ang problema ko dyan eh. Bakit? Lalo na yung mga oil companies before. Yung Shell. Nagkaroon ng malaking problema Shell dyan. Although listed na yung Shell. Listed na Shell. Pero not as liquid. Marami dyan BOI. Yung mga semiconductor. Lahat dyan. Lalaki na ng kinita nila. Hindi sila listed. Na may incentives, ha? Oo, na may incentives. incentives. Matindi incentives niyan. Pero dapat nag-invest po kayong tatlo, ha? Baka maiwanan kayo sa bandwagon, lalo na baksa ka market kahapon. Less than 7,000. No? Okay. The only investment that can beat the inflation so far Our would be stocks. our stocks. So, kahit lagay mo It's sa a good box, hedge talo against ka pa eh. inflation. Kasi, meron ng galaw yung market, akyat ba, but in the long run, it beats inflation always. Yes. Sundan mo na lang yung index, yun na lang ang mga bilhin mo. Yun nasa index. Kasi yung index mismo, talon-talo niya ang inflation. Okay. Index. So yung mga nakalista doon sa index, bilhin mo lang yung mga yun. Kung may paborito ka or what, Okay. face ka. May dividendo ka pa. It's a good hedge against inflation. Ang problema ko kasi ng investor dito sa atin, ang mentality yung tinatawag nila sa market na chupitero, yung short term, Okay. masyado mentality. Hindi ka mukha na sinasabi ni Prof na The long term. long term. It's a hedge against inflation. Yung mga day traders. Day Okay. traders, ganyan ho ang What do you mean by mentality. day traders? In and out. Buy Buy, opening kung mababa po. And then sell before closing. Pag umakyat ng kaunti, may kaunti kang kita. Wala kang kapital nilabas. Wow. If you buy 50,000 pesos worth, tapos medyo umakyat po, unload ka. Kita ka siguro ng counting 5,000, 2,000 ganun. pesos. Neto na. Pwede na. Ganun lang. Kasi walang Day capital. trader. Day trader. Meron mga ganyan eh. Pero mas maganda kasi kung hindi nyo kabisado market, bumili kayo ng mga halimbawa mutual funds. Yan, isang vehicle yan for mga OFWs. Actually, Manong, yun nga ang maganda pag-usapan talaga eh. It's so unfortunate that mas madami pa yatang investments or nag-i-invest ngayon sa isabong kaysa merkado. Mukhang bakit Ay, naku po! malaki yung Well, we're on the topic. Malalim yung hininga Kahapon, dun. nabanggit niya yan, Prof. Nababasa ko lamang eh. Nagsalita ang presidente. Sabi niya. Isususpinde daw niya talaga yan. Sa oras na nakita niya may mga illegal na nangyayari dyan. Yes. Okay? Due process. Yan. That's a statement on due process. Dahil lang naririnig niya raw, kaya raw niya pinayagan yan. Dahil yung sa 640 million a month na natatanggap ng gobyerno. Pero yun ho 640 na yun. Ano yun feed ng PAGCOR. Hindi ako naniniwalang 640 a month ang ganansya ng gobyerno dyan. Okay? Yung PAGCOR, sinama lahat ng taxes, lahat ng fees and everything. Sinama. Na kahit walang isabong, tatanggapin din naman ng gobyerno. Sa industriya, sa feeds, mga gano'n, lahat. Kumbaga, May may chika ko. Masyadong ano chika mo? According to the president, don't ask how I know. Okay, don't ask. According to the president, na it's really very hard na tanggihan ng isabong.
because of the revenue it gives. When asked, but don't you think that the government should get more? Parang it did not occur to him. So he said, siguro, eventually after much 700 hemming and billion hawing. a year ang total bets. Bets, kaya nga eh. So, the answer really is legislation, according to the president. So that we can maximize, be more efficient. Yeah, but that was after a lot of, Pero alam niya daw, eh. inamin niya, alam niya may problema sa isabong. Yeah. Halimbawa, nagsasanla na raw yung mga nagsusugal. Sa 700 billion ba naman na total bets, wala namang ganong Dapat, extra disposable income ang Pilipino So, eh. hindi. In other So words, sa manggagaling yung 700 billion na yon? so dapat pag nag-propose ng legislation, the tax should be imposed on the bet. It's earlier eh. Kasi then, you avoid the accounting magic of the it's like a tax on gross income instead of a tax on on net income. So you tax the bet. So if there are and it's easier to trace because they're supposed to have an course. accounting of the bet. But aside from that, attorney, ako I'd go for franchise tax. Plus, Bigyan mo, hingan mo, kumuha kayo ng franchise, and then bayad kayo ng franchise tax. Tapos medyo punitive, parang sigarilyo. Okay. Sigarilyo at alak, kasi bisyo eh. Aminin natin, bisyo to. Well, true. Wala naman nagsasabing hindi. Actually, tama ho. If I may share lang, ang sombrero ko ho, finance guy. Talagang good source of revenues. Yan dapat inilagay namin labels eh. Finance dude. Talagang the best. Pero kung titingnan po natin ekonomista na purist, yung effect niya, yung negative effect niya talaga na nakikita natin because of the addiction. It will hurt the economy eventually. So yung social cost, of course, ang mahal. that's what we're saying We're here. talking about not only because yung pagka-employed nila will hurt them, but also yun nga, yung social implication, the families. No? The Actually, addiction. yung talagang gusto kong i-highlight, ang dami kong email and text. Lalo na yung mga ibang radio station, binigay yung mga email address ko pati text. Yan ang problema nila, na-expose. Paano nila mabawi agad? Kasi they're overexposed. Okay. And gusto pa nung ibang family na i-convince ko yung kanilang kamiyembro na wag na mag-isabong, mag-stock market na lang or other Or something, investments. na safer. And what's surprise, attorney, sir, is ang daming OFWs Na tumataya. na tumataya na nag-email sa akin na they want to recover kasi na sila, ipit na sila. So sabi ko, wow, Sa 700 billion a year ba naman? this is terrible. We don't have that kind of for leisure, Yes. na disposable income for leisure. So saan manggagaling yung 700 billion, Prof? And the gap between the rich and poor will Gets be bigger and bigger. Yeah. because of that. So, congruent to that, may nagtatanong na what do you advise to OFWs? Where do they invest? Who do they look for? Kailangan meron silang mapuntahan, meron tayong maituro sa kanila. Saan kayo magtatanong? Well, number one, attorney, ang laging na-emphasize namin dyan, sana they spend time in learning talaga on how to invest. Okay. Oo. Ang dami na pong mga online access na pwede nyong makuha. Like for example, sa Philippine Stock Exchange, there's a link there para turuan kayo. No? Talaga? Yes. Okay, sige, alam sige. ko BSP rin. I don't know kung dahil inayos po nila yung website, meron rin. No? Sa amin, kulang sa yan. Capital Market Institute of the Philippines, na karamihan po mga university professors. Ang focus naman po namin is yung mga teachers. Kasi yung mga instructors hindi rin masyadong familiar Yes, with yes. investment. So yun ang tinututukan namin. But also of course we welcome the retail. So in terms of sa retail naman, ang alam ko lang yung aking email, they can contact us naman sa astro_delcastillo@yahoo.com. Mag-organize lang sila ng at least five, pwede na kaming mag-lecture sa kanila, libre. Oo. Ganito yung basic. Kasi advocacy Yan namin, sinasabi ni Prof. Yan yung basic. Kailangan mag-aral kayo. They find time to learn. Hindi yung pwedeng Facebook, social media, Tapos, media, TikTok. may rule of thumb dyan. Kung ang pera mo, halimbawa, you allot malaking
i-divide mo yung pera mo. Investable ho, yung pwede mo i-invest. Yes. Hindi yung pangkain, pang matrikula, may junior, Mga immediate, whatever. Address your needs mo. Tanggalin mo muna lahat ng needs mo. Yung matitira pera, investable funds yun. Kumbaga, parang yan na rin yung savings mo. Hindi lahat yan ho, pwede mong ilagay sa stock market. Okay. Kailangan diversified. Meron kang liquid. Alright. Dapat. Meron ka cash in the bank. Emergency. Meron gano'n. Tapos, kakalkulahin mo yun, depende sa iyong lifestyle. Sa pamumuhay mo, ano yung mga gamit mo. Number 2, meron kang semi-liquid. Halimbawa yung stock, madaling ibenta. Pero lang kung nakulong ka. Na-slow yung trading ng stock na pabili mo or something like that. Is it advisable to get a broker? Yes, always. You're required to get a broker. Wala pa tayong direct trading dito. I see. Oo nga pala, no? So here, always, you need to have a broker to invest. Alright. So yan, or you can yung mga 3 months placement, money market, yung mga T-bills, na short term, mga ganyan. Yan yung semi-liquid. Alright. And then you have number 3, yung talagang pang long term. You talk about real estate. You talk about some do invest in arts. In art pieces. Artworks. Yes. Yes. Ha? Hindi, yung isang kaibigan ko. Yung iba ho, jewelry. Ang ate. Ano ate? Eto, nakakalimutan, pang-apat, nakakalimutan ng Pilipino to. Kailangan meron kang insurance. Savings din ho yan. Okay. Kasi pagdating ng araw, pag tumanda ka, yung insurance, magiging cash yan. Okay. Iba-ibang klase ng product na ngayon ng insurance yan. Kombinasyon yan ng ganyan. Okay. Kailangan nyo ng financial advisor. Kailangan nyo yung nagtatanong ho kung anong pangalan ng aming bisita, Astro del Castillo. Presidente po to ng maraming korporasyon. At saka kasama siya dyan sa pinakamagagaling na mga experts, stocks and investment experts. Nasa kategorya ho siya, kung natatandaan ninyo, ang isa sa mga batikan na stock analyst, expert pagdating sa finance and economy ay si Congressman Joey Salceda. Kategorya ni Astro. As a matter of fact, Hindi ba mas angat pa si Astro? mayroon. May pagkaganon. Kasi si Joey, kasi si Congressman Kasi pag politiko ka, iba eh. Hindi, si Congressman Joey, medyo nagkaroon na ng mga tungkol sa kanya mga kasi nahahaluan ng politika. Konti lang. Ito, talagang totoong research. Research lang. Oo, di ba? Para mamaya-maya. Kaya ho namin pinag-uusapan ito. Kasi nandun dyan mamaya si Trixie. Siya mag-a-anchor sa atin dito. Kasi pupunta na tayo dun sa webinar Okay. Finance and economy. Ako pala dito. Solo ako dito. Solo ka dito mamaya. Kasi kami ni Conrad, si Astro, doon kami sa kabila. 9 o'clock ba kayo? 9:30? Anong oras kayo? 9:30? 9:30. Kumbaga sa text, ako yung panggulo ron eh. Okay. Ikaw yung Paul. Kasi ang ating presenter diyan is si Dr. Eli Remolona. Okay. Ito pa ho isang investment. Pasingit lang. Yung panlima kasi na karaniwang hindi rin nadidiscuss. Yung sosyo ka halimbawa. Yes. Ako marami akong kaibigan, Prof. Nagtayo ng restaurant. Oh yes, medyo kasosyo sila. Sosyo ka ng 2%, 3%, 5% maliit lang. Pero ang ganda ng dividendo dyan. Tama yan. Oo, yung mga ganun ho. Pero kailangan yung tiwala ka doon sa tao. Sa tao. Sobrang it's another form of investment. Okay? Yeah, so yung bakas. Ayan. Sa Pilipinas. Nakukuha ka pala sa tingin. Ay, bumabakas. matindi ang bakas yan. Matindi ang bakas. Matindi ang bakas yan. Hindi pa klaseng bakas to. Totoong bakas. Ito naman. Huwag kang text sa akin kasi sabi niya, ay isa pang investment nakakalimutan ni Sir Conrad daw. Ay investment na maghanap ka ng mayaman. Iba yan. Hindi kasama sa... Mali yan. Huwag ka magagawa ng ganito mga statements. Kasi sa finance and economy, ang maghanap ka ng mayaman. Ang kategorya mo, underground economy. There is only one reason
to get married. Yeah. And that is love. Love. Of course. Oo. Eh. Eh. Parang ayaw maniwala niya, Tony. Ito seminar, iba ito eh. Kasi wala na yung tax exemptions eh. There's a Tanggal na eh. Dun sa bagong tax code eh. Oo nga, oo nga. Eh bakit daw si Kid Benta? Maraming ibang klaseng pagkakakitaan. Iba naman yun. Iba naman yun. Kid Benta. Kid Benta. Iba yun. Kaya ang ganda ng tingin niya sa Binondo Kid Bridge. Benta. eh. Yun ang nagbenta ng Divisoria Market. Yan. Eh tawag namin dati boy benta. Eh nagagalit. Nagagalit. Napakawalang class naman daw ng boy. Oo. O ginawa na lang namin kid. Kid. Oo. Kid Benta. Yan. Oo. Kasi dati, originally, Kid Casino yan eh. Kid Kid Benta. Yeah. Halimbawa ito, meron Boy daw benta. Filipino-themed restaurant sa Chicago. Nakakuha ng Michelin. Okay. Ayun. Michelin star. Yeah. Chicago. Chicago. Matindi yan. Mag-asawang Tim Flores at yung kanyang misis na Korean-American na si Jeannie Kwon. Ang pangalan po ng restaurant, Kasama. Mm. 1 star Michelin. Silang. Diyan sa Chicago City. Marami bang Pinoy sa Chicago? Marami yan. Yeah, congratulations diyan sa Team Flores. Ha? Pinoy restaurant nasa Bilao pa oh. Naka-Bilao Filipino themed restaurant. Specialty kaya, Manong. Oo nga eh, hindi ko siguro mga yan, mga Mix. is ang Pinoy kasi meron tayong native Spanish influence. Di ba? Yung ating mga embutido, morcon, mga Spanish influence. Di ba? Yung ating biringhi, influence ng paella. Di ba? Yung biringhi, alam mo yung biringhi? No? Yung malagkit siya na kanin. Okay. Kulay green. May manok. May gano'n. Yun May pala ang sausage. pangalan niya? Biringhi. Biringhi. Ang sarap niyan. Yung iba, Hindi na. parang adobo yung laman Tapos niya. malutong-lutong yung pagkakaluto ng Sa kanin. Parang may tutong-tutong. Bisan binabalot yan sa dahon. Okay. Kulay, ewan ko bakit nagiging green. Dahil sa may hinahalong natural food na nagiging green, di ko alam. Ayan. Paella yung pinanggalingan yan. So may mga Spanish influence yung atin eh. Arroz caldo. Okay. Sa pangalan pa lang Spanish na eh. Arroz caldo. Nanggugutom na naman kayo. Crispy pata. Crispy pat. Ay, yung Pinoy na Pinoy yun. Yun. But it's derived. And it's not a But traditional it's derived from the crispy pig knuckles pata. sa Germany. A crispy pata was invented by Josephine's restaurant. That's, By Barrio Fiesta. Barrio Fiesta. Was it Barrio Fiesta? Barrio Fiesta. Josephine's. Hindi, Barrio Parang Fiesta. ganun. Oh, sige. Sa Caloocan. I will defer to the senior. Kasi I wrote an article on that. That's Yun, why I know. Barrio Fiesta. Barrio And Fiesta, the story goes, Dalawa yung sa Barrio barkada, Fiesta. Not just the crispy pata. Meron pa silang isang kare-kare. Kare. Famous sila, pero hindi sila nag-invento. No, it's Yung crispy pata traditional. daw, nilagang pata, gutom na gutom sila ng mga kaibigan niya. Okay. Ito yung si Ong Pao ko. Yung kuya. Yung Ong Pao ko. Nakita niya yung naka-freezer na nilagang pata. Okay. Nilabas niya. At pinrito niya. Siyempre malutong yun eh. Na-freezer na. Nilaga na yun eh. Okay. Kaya ang pagluto ng crispy pata, ilalaga mo muna. Tapos may freezer mo. Para malutong. That's how you do it. Saan ba ako kakain ng lunch mamaya? Na patent? Hindi niya na-patent. Hindi na patent. Hindi na pa-patent ang recipes. No, nga yan. Hindi na patent ba? Pero yung sa buko pie, kasi I came from Los Baños also. Buko pie, the original buko pie. Yun, maring kwento nun. Sariling atin din yun. Pwede nilang sikretuhin yung mga recipes. The original buko pie. Oo nga, buko pa. Multi-million na siya. Multi-million. Oo. Alam, buko Si buko pie. pie. Si buko pie, the original buko pie in Los Baños. Kasi I'm from Los Baños. Ano siya, house help siya ng isang scientist Erie International Yes. Rice Research Institute. Mahilig mag-bake yung kanyang
amo, yung wife. Oo. And then, nagkaroon ng crisis, 1970s, oil crisis. Ang mahal na ng apples. Mahal na ng mga... Yeah. Kaya naghanap yung mga sila ng ingredients, oo, ng alternative, which is buko. So, nung umalis yung Amerikano, Tinuloy-tuloy na niya. tinuloy-tuloy na niya, binigay sa kanyang oven. So ngayon, doktor lahat yung mga, ay hindi nag-attorney, sorry, attorney. Doktor. I think that would have been a better choice talaga. Doctors. Sandingan ng Have lawyer. doctors. Ano naman, napaka-humble naman. You can hire lawyers. Masyado ka naman. Yung sinasabi mo na You did not do badly. that's Really? that's a very inspiring story, Astro. Mm-hmm. Kasi meron akong alam. Ito, cabinet member ito. Malamang sa hindi ito ang magiging expert at ano to, talagang ano to, yayaman ng todo. Kasi hindi pa man siya mayaman ngayon. Kasi naglalagay sila ng standard sa adobo, Adobo. Ay, iba yun. Ito, naglagay na standard sa Standardized the adobo. Siguradong ito, klik-klik ito. Talaga? Ang hirap i-standardize. Bawat nanay may sariling style ng adobo. Paano yun? Di ba yung kanyang pinapilitan? Si Secretary Concepcion? Eto pa nag-aaway-aaway ako ano suka ang Oh, gagawin. yes. Naku po. Seryoso ba yun? Seryoso yun. Si Ramon Concepcion yun eh. Oo, Secretary. Gusto niya i-standardize yung adobo. Para daw sa international market. Eh di pinagalitan siya ng mga nanay. Kanya-kanya kami. Ano ba? Sa suka pa nga lang eh. Anong Saka lahat klase ng suka? regions, iba-iba yung Ang daming klase. Sukang Paumbo. Sukang Iloco. Nagtatarayan pa yan. Kung ano Yung sa Negros, ano to? Yung made of sugar cane. Ito ba? May mga ganon. May ganun. Sinama. Sinama Sinamak ba? Doon pa lang eh, away na eh. Tapos Sa may suka mga pa iba. lang. May adobong may pinya, Tarayan di ba? talaga yan. Adobong may pinya. Meron yun eh. Okay. Magbabalik ang karambola. Oras natin, 9:04 ng umaga. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Karambola sa DWIZ. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Heso Kristo, anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong Espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ng Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawi ang palad at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsanggalang. Panalangin para sa kapayapaan. Alam niyo bang masama ang pagtatanim ng mga puno o mga pananim o halamang matataas ang tubo malapit sa daanan ng linya ng kuryente? Bukod sa maaari itong makapagdulot ng pinsala sa mga nasa paligid nito, maaari rin itong maapektuhan ang daloy ng kuryente patungo sa mga kabahayan. May kaukulang parusa ang mahuhuling lumalabag rito, katulad ng pagkakakulong ng hanggang 12 taon at multa na hindi bababa sa 50,000 piso. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nag-enjoy naman tayo sa nightlife, sa likod ng saradong pinto at madilim na kwarto. Now it's time to live the life. Hello, San Mig Light. Hello to Light on the Tummy 100-calorie beer.
Hello to happy hour of any hour. Hindi lang after hours. Hello to kumustahan when it's bright out with the sun out. Laughing all out. May araw na. Get into the life. Sunbig Light. Drink responsibly. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. You won't regret it. Come on, let's go to Isuzu Jaguars. We've got your back. Isuzu Jaguars, your partner through it all. Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars, Isuzu Jaguars. Let's journey together. Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. Borracho Films presents Promise you, this time, my men will get Usman and Marwan. I'm sure you're aware na may ongoing peace process between the government and the Muslim rebels. The mission was always to get Marwan dead or alive. Bulabog na natin ang buong mamasapan, no? May mga hostile sa inyo! Unfortunately, paglabas ng mga bata natin dun sa Lungganya, dun na nagkaletsi-letsi ang lahat. Pero ang gusto namin malaman sa'yo is why our men were not able to get out of there alive. Walang pakialam ang rebelde kung police operation yung ginawa ninyo. Policeman o militar, parehong may baril at nakapatig. Emergency pin down kami dito sa Maisan. Ano? Bakit hindi pa kayo umaalis dyan? Wala maglilig sa atin! Wala darating na reinforcements! No order means a stand-up. He made the choice to have those men die. Hinayaan mo kaming maubos dahil mas importante sa'yo ang peace process mo. Mayado ang Pangulo sa findings ng BOI report na nagsasabing malaki ang pananagutan nito sa malagim na pagpaslang sa SAP-44 sa mamasapan ng Maguindanao at ang malalim na sugat na iniwan nito sa liderato ng PNP. From sunrise to sunset, the southward target practice for the rebels. Magsisiyan na lang po tayong lahat na nandito ngayon. Huwag lang po natin sisisihin ang mga taong nagbuwis ng buhay nila sa mamasapan niyo. Justice is all that I ask for, not only for my husband, but for everyone who fought and fell. Mama Sapano. Now it can be told. Coming soon. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento, opinion sa aming mga text line o tumawag sa aming hotline 470-1750-54. Karambola Nationwide. DWIZ. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Karambola. Babalikan pa na pala kasama pa rin si Impilan, Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, Professor, anong last name niyo po? Del Castillo. Del Castillo. Astro Del Castillo. Ano yung Astro? Oo, ano yung Ako, nickname? malalaman niyo yung age ko, attorney. I was born during the first landing on the moon. 1969. 69. 68? 69. 69, I was ayun. So, Astrolito Romulo Cardenas del Castillo. Romulo is my name of my kasi, dad, second name. Astronaut. Yeah. Tapos when my dad saw me doon sa nursery, maliit, nilagyan niya ng Lito. Astrolito. Maliit na
Astro. Astro dito. So imagine po, nung grade 1 Ayan. yata. It's S&P or basta ganun analysts din ang nagsabi. I think it's not one of the top Credit ratings? Yung medyo Okay. localized credit rating agency. Ooh, shade. Pero I think they're focused more on the yung pundasyon na inano talaga ng ekonomiya. Lalo na ngayon, yung mga amendments dun sa Public Service Act, it's really helpful, no? And manageable pa naman talaga yung deficit Hindi nila, sinabi nila yung political risk in a sense that dapat lang honest, orderly, that's it. But doon sa studies namin, halos 100%, that after election, especially if talagang majority yung magiging presidente, May support ng mamamayan. That's what you're saying. Tingin namin, it will really spike, no? Okay. Taas kasi ng Stability confidence kasi, ngayon, Astro. Yes, Ang taas ng yes, confidence yes. on the economy. A majority president is stable Actually, or at least projects stability. Mas worried pa kami na katulad niyan, although hindi naman namin sinasabi na yung surveys is talagang proof na yan na yun. No? But pag may obvious na dayaan, magkakagulo, no? Kung manalo Yun pa ang yun if pa. manalo yung leader yung leading ngayon sa survey, will this be accepted by the middle class o magkakagulo tayo for the next 3 years? I don't think so kasi across all classes yung but the middle more class than has the 50%. money. If they influence alam mo naman yung nangyari sa mga previous people power. Well, they will try. Ako ang class. assessment ko, they will certainly attempt to bring down Was it a triggered Marcos by the middle presidency. class, really? Diba? Whether it will succeed or not, there's always an attempt. Yes. At the start of every administration, there's always an attempt to bring it down. Well, yeah, we know the 2016 one. Si Duterte, kay GMA. Okay. Si Erap, nag-succeed. Diba? Noong panahon ni Cory, it's the coup. Yes. Panahon ni Ramos, it's still the 7 coup. coups. Oo, ganun There's There's always an attempt. How to handle it? The question is always, will it succeed? Kaya kami sa amin, kami yung sa Capital Markets Institute of the Philippines, talagang we're calling for sana after ng election, talagang mag-unify na tayo, no? Ang ganda nung nangyayari sa Ukraine yung crisis nila. Walang halong politika. Talagang lahat sila sama-sama, no? Became their crowning glory, no? And then they're thinking na kung paano mag-rebound, paano ayusin. Sana ganun tayo. Gera ng politika, gera ng COVID. Pero after election, sana sama-sama tayo. But dalawa yung impetus dyan So we might not react in the same way. In Ukraine, the enemy is external. So pagka ganon, in international relations, you know that when the enemy is external, the country will unite. But elections divide the country. Okay, then let me use an example. Diba? Yung mining disaster sa Brazil. Yan. Yung nakulong sa mina. Yung ilang minero na dapat disaster, na dapat kahiya-hiya sa government. They were able to turn it around and gain international sympathy. Di ba nagpadala pa ng mga kung ano-anong klaseng gamit. Experts and from US, from China, para tulungan sila. It became their crowning glory. Ang kahiya-hiya na incident. Biro mo na aksidente, nag-cave in yung gano'n. Ano ba klaseng mining meron kayo? Parang gano'n. Nagkaroon na international sympathy pa sa kanila. Na turn around nila. So, that may be a better example. Na ang isang bagay, halimbawa ngayon, nagkakagulo tayo sa eleksyon, pwede natin gamitin ang maging opportunity. Diba? For, sinasabi kasi ni Astro, sana after the elections, talaga unity na. That's our kumbaga pambawi na sa COVID. Hindi mayroon kang magandang project, babanatan dahil hindi nila project. Diba, ganyan. Karamihan sa mga local, may mga ganyang attitude. LGUs, you mean? LGUs. Magkakaroon pa ng Garcia Mandanas na additional funds sa kanila. Kung hindi maganda ang pagkalatag nun, patay tayo. Yan ang magiging problema dyan malaki mawawala sa national government funding. Kasi i-devolve. Daang bilyon. But I don't, kailangan lang mag-transition na mabuti, parang Conrad, Astro, Trixie.
sapagkat the original devolution program under the local government code, hindi naging successful. Kasi na-devolve yung function, pero yung pera naiwan sa national government. Mali. Oo, mali. Tapos yung nga, nagkaroon ng kultura na 3 years lang ang term, local government. After 3 years, natalo siya, iba na naman ang magiging priority. Di ba yun daw isang mayor, nung natalo, kinuha yung tiles? Oo. Doon sa office niya, kasi siya daw nagdala. Siya kasi nagpakabit ng Siya daw tiles. nagpakabit ng tiles. Grabe, Imported from Italy pa pala yun. Oo. Petty, ano? Ganon katindi. Bakit mo doon nilagay? Ikaw naman, Italian tiles yun. Talaga mabawiin niya yun. Mahal yun. Made in Italy. Hindi yan yung smuggled from China and Thailand. Hindi siya kabakas na nagpagawa ng building na wala namang import record whatsoever. Wala rin local purchases whatsoever. Nakagawa ng building. By tiles, by kung ano-ano. Saan galing yung mga materials? Backdoor. Parang yung mga gulay. Yan pang isang mga laking problema natin. Yung tungkol dyan sa smuggling, lahat, etc. and everything else. Ito pare, 100 million worth of onions, carrots. Sinunog daw ng Bureau of Customs. At ang mga Genpin Consumer Goods Trading, ganyan yung pangalan Schnell Wealth OPC. Puro foreign. Okay. Di ba? Ang mga pangalan ng mga kampanya. Ano to? Gingarnion. Foreign din, ang hirap i-pronounce Agri-trading. Yan. Alam mo, Prof, ang ano ko kasi, sobrang, yung import liberalization, we went into it blindly. Promising that because of importation, the local industries will shape up. Dahil may competition, it did not happen. Ang naging trend natin, tingin tayo sa labas, ano ba pwede i-import dito? Because of that import liberalization. When in actuality, the way I assessed it at that time, yung import liberalization, it's mob appeasement. Yes. It has always been mob appeasement. Kunwari lang yung magkaroon ng competition yung local industry. Pero kasi hindi actually, ready yung local industry. Managing inflation. Managing inflation. You try to appease the mob. Walang mabili mga tao, import tayo. Kahit anong import. What are we importing, by the way? It's not capital goods. It's all consumer goods that we're import. Kaya yan, dapat balikan niya import liberalization program na yan. Kasi ano naman wala naman tayong plataforma for competition nga Ano yun? Sapatos. Yun na lang, mga basic. Wala na nga competition, halos malaglag Paano mo sasabihin competition yan? Magkano ang kuryente dito? Magkano interest rates dito? Magkano ang labor cost natin? Magkano ang cost ng traffic? Magkano ang cost ng corruption? And on and on and on. Yeah. Wow. Kailangan pag-aralan. Pag-aralan natin. Yan ang ating yan ang isosolve natin dito at malalaman natin kung Mamaya, paano. Moving forward dito sa ating patikim lang webinar. po ito. Patikim ito. Doon sa ating Finance and the Economy program. Nandiyan na yung ating nakita mo naman. The respected business analyst and editor, Lito Gagni. Nandito. Ito na. Nakayelo pa. Talo na to. Hindi na yan ang kulay. Hindi na ang kulay yan. Iba na. Pinglawan. Sige, may a few minutes ako pag-chichika ako ng Portuguese. Ayun, importante yung chika. Sina Lincoln Ong, di ba nakakulong pa? Yung parmali. Dinimanda yung iba yung kay Lincoln, sa Supreme Court siya nakafile. Sina Mohit Dargani at saka si Twinkle, di ba yung magkapatid yan? Formerly executives pareho. Pareho silang kinulong.
Kaya lang si Mohit nilipat sa Pasay City Jail, si Twinkle sa Senate. Eventually, pinakawalan si Twinkle kasi nagkasakit. Okay. So naka-file si Twinkle tsaka si Mohit ng habeas corpus. Sa Court of Appeal sila nag-file. Good morning, Sir Lito. Hello. Po kayo. Nagchichika lang ako dito. Tapos, so nag-file now, normally, habeas corpus is the great writ of freedom. Ibig sabihin, nag-i-issue yung court ng order to immediately release a person who is in custody, kumbaga unwarranted yung custody niya, meaning walang legal reason or basis for his detention. So pagka within 72 hours, the court will usually issue an order, which is the habeas corpus. Dadalhin ngayon sila before the court. Tapos magtatanong ang court, will inquire with the officers who are detaining them or whoever the officials are detaining them on by what warrant do you hold these people. So magkakaroon parang maikli na hearing. So bilis yan. 72 hours. Kami sanay kami nun. Kasi kami puro mga how do you call this? Controversial. Kliyente. Ito pag military, walang habeas corpus yan. Pag military court ang nag-detain na lang habeas corpus yan. Kaya kami sa habeas corpus kasi parati nakukulong yung mga kliyente ko. Anyway, so walang lumabas na order. They filed it in November. Months and months and months. Walang nangyayari. This is the great writ of freedom. Talagang pagka-abogado, nag-file ka ng habeas corpus and it takes more than a week. Kinakabahan ka na. Ano nangyari? Sa court yung kinulong. Yes. In February, may lumabas na resolution, meaning disposing of the case. Ang nakapirma is si Justice Bruselas, who is the chairman of that division. Ang sabi, since napakawalan na si Twinkle Dargani, the case is moot. Paano yung isa? They did not mention Mohit at all, like he disappeared forever. So, ang daming nagkomento doon kasi nilabas natin yung balita shortly after that. Daming nagkomento, sabi ng mga lawyers, is there something that we missed? May nangyari ba dito? So, in order to address this injustice, nag-file si Mohit Dargani with the court administrator a case for administrative discipline against Justice Bruselas. Ayun. Because this is the great writ of freedom. Nobody can be detained. Di ba? No person may be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So there's no due process, or at least under question in due process. But bakit si Bruselas sa kinasuhan, hindi si Gordon? Because we have no evidence, they have no evidence against Senator Gordon, at least in relation to the habeas corpus case. Right? Doon sa actual detention, marami tayong ebidensya dan. And sa tingin ko, tama yung filing ng habeas corpus. I would have advised a habeas corpus proceeding. Pero I'm also at a loss kung paano nangyari na buwan ang inabot bago sila So, ano ang pwedeng gawin kay Gordon? Doon ako mas interested eh. I'm waiting for the Supreme Court case. Kasi may kaso si diba? Yun lang, ilaglag lang, wag iboto. Let's not vote for him. Well, kasi pag hindi na siya senador, he will be now more susceptible to other cases. Okay. So, gara na kayo, and I shall remain behind here to talk about the Prof. Astro and si Boss Conrad tsaka si Boss Jonat. I could do this. Kaya ko pa yan. Sanay ako na iniiwan itong mga to. Kabayaran to na ilang araw ako late So in relation to that, babalikan natin ang habeas corpus. Ibig sabihin niyan is to produce the body. So dito there was no order ever to produce the body. And the reason yung mga rules at saka yung batas tungkol sa habeas corpus is this way, is so that a person will not be forced to disappear. Kumbaga madakip ka, pwede may recourse tayo, pwede tayong tumakbo sa hukuman and the court will issue an order. And this order is mandatory, meaning hindi pwedeng humindi yung mga police, military, or any government or even private individuals who are unreasonably holding a person. They have to come to court to produce the body, otherwise arrest warrant yung susunod. So, in this case, iniintay natin kung ano yung magiging desisyon ng ating court administrator. We have a new court administrator, by the way, kasi na-promote na si dating
pangalan dating court administrator, really nice guy, who was court administrator under Justice Corona. But our new court administrator is Justice Raul Villanueva. So we're waiting for what happens in that case. Grabe, sunod-sunod yung injustice, no? Okay, but at the same time, guys, you cannot make a sweeping generalization. Take a look at this case and say, bulok talaga justice system natin, ha? 6988 kid dun sa ating YouTube. It's not fair. Because you don't judge. What do they say? There's a saying, a single swallow does not a summer make. One single case, this is not an indictment of the entire judicial system, but it is an indictment of us, the rest of us. If we do not move, if we are not angry over an injustice like this, then then we ourselves will be left alone when an injustice is committed against us. We must care about things like this. We must care when a person blatantly in full view of the public is detained, his rights ignored, and his freedoms taken away. If we do not react, if we are not angry at this, then it's as though we are complicit. So this is not an indictment of the justice system. It's an indictment of us. The justice system could possibly correct itself. Kinasuhan sila ni si chairman of the division in the Court of Appeals, kinasuhan ng administrative because this is a blatant how do you call this? Well, blatantly ignores the entire doctrine of what habeas corpus is all about. Okay. Now, maraming nagtatanong tungkol dun sa kaso and the possible disqualification of Senate candidate Tulfo, which we should discuss after the break. Agahan na lang natin yung break para dire-diretso tayo. So, ang oras natin, 9:29 ng umaga, magbabalik ang Karambola. Karambola sa DWIZ. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakihinggan ng buong bansa. Karambola nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, and Attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola nationwide na! Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola, Karambola, tuwing umaga. Ibabalik ang Karambola kasama ako pa lang nasa himpilan. Mag-uumpisa po yung programa natin, webinar on, and our main topic for today will be finance. Diba? Concerns. But we have to wrap up Karambola first before we join them. And so we'll deal with one final question. Now, meron nagpadala ng GR number 213023 sa akin, which indicates, which the dispositive portion says, the petition is partially granted, amended the decision of the Court of Appeals in CAGR number 33256, affirmed with modification. Respondents Rafi Tulfo et al. Are ordered to solidarily pay petitioner Michael Guy 500,000 pesos as moral damages, 1 million pesos as exemplary damages, 211,000 pesos as attorney's fees. Alright, sinasabi ng iba, this amounts to a conviction ni Mr. Tulfo and therefore a possible disqualification sa kanya. If you look at the decision, it is not a criminal case.
it clearly appears to be a civil case for damages. And therefore, in a civil case for damages, wala pong conviction yan. At ang nandun sa rules ng ating COMELEC is conviction for libel. Libel is a criminal case. However, you can file a case, civil case for damages using the same terms as libel. In other words, siniraan ka and therefore you can seek moral damages, actual damages, punitive damages against the person who has maligned you. So this does not disqualify Mr. Tulfo because this is not a criminal case, this is a civil case. Okay? Ulitin ko. Double check ko lang yung mga yung mga comments ninyo. Kumuha lang at okay, and therefore, ulitin ko ha, this does not amount to a disqualification because I believe, to be fair, Mr. Tulfo would not blindly go into a candidacy without knowing whether or not he is fully qualified. Mag-check kayo ng box in your petition, in your application with the COMELEC whether or not you have been convicted by final judgment of a crime involving moral turpitude. And clearly, he has ticked the no box the same way that BBM did. So ulitin ko po hindi po yan criminal case for libel. Yung pinapadala po ninyo yung GR number sa akin is a civil case. In a civil case, there is no conviction and there is no, ayan, mga may moral turpitude daw po yung libel. Yes guys, I know may moral turpitude ang libel. And it disqualifies a person for 5 years. But this is a civil case, not a criminal case for libel. This is a civil case for damages. This is not libel. Alright? Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa karambola nitong araw na ito. At tabayanan po, we're beginning broadcast on our webinar series. Stay tuned. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Big Brosas. With us now, as part of our panel, is Astro del Castillo is with us. He's a respected stock analyst. Dito po kayo kumuha ng inyong tips kung gusto ninyong lumagaw ang inyong investments. Of course, we have Joyce Cartin, former Deputy Director General of the TESDA and NYC previously. And as I mentioned earlier, kasama po natin, co-anchor natin, kasama natin si Atty. Trixie Cruz Angeles, si paring Conrad Banal, respected editor, also a multi-awarded editor and a business columnist. Of course, we have another business analyst and columnist, Mr. Lito Gagni, special sections editor of Philippines Graphic and Business Mirror, and Susan, our friend from Filipino Mirror. We have with us also the editor-in-chief of Business Mirror, the best business paper in the country today, Ms. Chuchay Molina Fernandez. And part of our convener group, Joel Paredes and Eric Ines, they're here with us today. So we will begin with, as we request Dr. Remoron to make a short statement regarding the state of Philippine finance and economy, after which we will request our panel of reactors as well as members in the panel who are here right now to make their own reactions and make statements. And of course, muntik ko na makalimutan, part of our panel of reactors is Congressman Isidro Sid Ungab, former chairman of the Committee on Appropriations for 2 Congresses, former chairman of the Committee on Appropriations, now incoming chairman of the same committee in the next Congress, Congressman Sid Ungab. I'm already telling this because Congressman Ungab was in this Congress, in this particular Congress as now, the only member of Congress under the Hopong party of the incoming Vice President Sara
Duterte. So thank you very much, Congressman Ong